Tayo po ay magbabasa. Okay. Kita akan makikita ka. Ulit ya. Kita ka. Hindi kami makikita niya ay CCTV. Okay, kita ka na. Kita ka na? Ma? Saan ka na? Kasi ito na. Ito ma. Okay, next. Hindi, ano muna ko nito? Ito? Hindi. Hindi ako, isa pa nito. Iba yan, ito pa. Yung video. Video kayo sa kanya. Ano tunog mo pa? Tunog ito. Tunog ito. Ulitin ba, ha? Ito muna. Ay, hindi ko ito muna. Ito muna ang babagay yung view. Ma? Ayan.
Ito. Ano tuloy ito? Ah. Okay. Ito muna ang tugulo na. Ano tuloy ito? Hindi ito. Ito, dalawa. Ano tuloy ito? Tulog. Ah, ano ito? Ito muna. Ano tuloy ito? Dito muna. Ah. Ay mata. Okay. Ano? Ba't ngayon sa ano naman na, titita kasi tumayo. Nakatingin na dun sa ano o sa phone.